Welcome back to another Double Rule episode. Sa video ito, we're going to talk about accounting for spoiled goods. So what are spoiled goods? From the term itself, spoiled. But in this context, in the context of accounting for materials, hindi talaga siya literal na yung nabulok. As in the case of halimbawa gulay. In this context, spoiled goods pertain to those na nagkaroon ng imperfection. Kumbaga sa isang factory, halimbawa nagma-manufacture tayo ng cabinet. So yung cabinet, pagka hindi siya nakapasa sa standards ng kumpanya, yun ay maaring i-consider as spoiled good kasi nga merong imperfection. It doesn't pass the required standard. Ang ikinaiba lang din ng spoiled good sa accounting for defective good is that yung defective good, i-rework yun. Samantalang ang spoiled good naman, i-dispose. So, imperfect siya, then i-dispose. So, ano ba ang main issue natin sa accounting for spoiled goods? Ang issue kasi dyan sa spoiled good, yung loss. 'Di ba spoiled good. So, syempre may nagastos ka doon sa production. Ngayon, ang problema, ano pala, hindi nakapasa sa standard. Kumbaga, pangit yung pagkakagawa. So, kailangan dispose. Syempre, hindi mo naman siya pwedeng i-dispose or ibenta sa sa third party na mare-recover mo yung cost ng buo. Dapat ay ibebenta mo siya ng palugi ka. Halimbawa, ginawa natin siya, naglagay tayo ng materials, ng labor, as well as factory overhead, yung mga kuryente, machinery. Syempre, may nagastos tayo. Let's say, yung total nun is 100 pesos. Tapos, dahil nga siya ay considered as spoiled good, ibebenta lang natin siya for, halimbawa ay 60 pesos. So, yung lugi natin na 40, yun yung i-account natin today under spoiled goods. Yun. Tapos nga, ang accounting natin ng loss, dalawa yan. Pwedeng ang gawin natin, i-charge natin siya sa production. Pwede rin naman na charge to specific job. Kailan mo malalaman kung ito or ito ang gagamitin mo or ang yung tatahaking landas? Pag sinabi natin i-charge to production, ito ang gagawin natin kapag yung spoilage natin is normal siya o inherent in the manufacture of the standard job. So, kumbaga, normal, pag nagpo-produce ka, okay, merong nabubulok, merong na-spoil, merong hindi pumapasa sa standard. So, yun yung gagawin natin. Charge natin siya sa production. Yun. On the other hand, kapag naman siya ay i-charge natin sa specific job, ang rason nun is yung lugi doon sa pagkakagawa ng good, specific dun sa job. Kasi halimbawa, mahirap yung job, yung trabaho na nais ng isang client. So, dahil dun sa difficulty or dun sa complexity ng job, nagkaroon ng spoiled good. So, rational lang na i-charge natin ang loss on the spoiled good dun sa specific job. So, yun. You have charge ito production o pwede rin naman na i-charge siya sa specific job. And then, let's look naman dun sa differences ng dalawa nating method, let's say. So, kapag ka-charge natin sa production ang loss ng spoilage, you have to check for the allowance. Allowance for spoilage sa factory overhead rate. 'Di ba yung ano natin, yung costing natin ng isang good, merong direct material, you also have direct labor, as well as your factory overhead. We have to make sure na kapag sinabi sa problem na ang treatment ng loss, not the loss on spoilage will be charged to production, kailangan yung factory overhead rate mo inclusive of the allowance for spoilage. Samantala kung siya naman ay halimbawa charged to specific job, since on a per job basis yung accounting natin ng loss, kailangan yung factory overhead rate natin wala yung allowance. So yun lang yung first difference nila. So there is an allowance for spoilage if it's going to be charged to production, and then kung specific job naman, wala siyang allowance. And then second, we're going to look at is yung entry natin to take up the spoiled goods. Kasi makikita natin mamaya sa isang sample problem na merong tatlong basic entries when accounting for, at a very minimum, at accounting for the goods in general. Siyempre, meron tayong initial charging, which is yung pagde-debit ng mga materials, labor, overhead sa work in process account. So, yung paglalagyan mo yung work in process. Itong entry na to, ito pong yan. So, yung mga entry na yan is yung tatagtagin na natin yung spoiled good. Yun yung sinasabi natin na to take up the spoiled good. So, basically, tatagtagin na natin siya dun sa inventory, sa work in process. Kaya ito naka-credit.
And ang difference nga nila, when we charge ito production, ang tatagtagin natin sa work in process account is at cost. Ibig sabihin buo, kung halimbawa 100 pesos, combination ng materials, labor, as well as overhead, tatagtagin natin yun ng buo at cost. So, kaya siya at cost. And then yung sa debit naman, yung spoiled good, we are going to debit it at the sales value. Kung magkano natin siya maipagbebenta na lang sa yung sale value. And then yung difference, syempre yung dugi natin, papasok siya sa factory overhead control account. So yung 𝗤𝗨 account. Yun, tapos tingnan naman natin sa kabilang side. Ang parehas lang pala napansin agad natin is yung debit sa spoiled good, parehas siya naka-salvage value. Salvage value, sale value, sinalvage. Sale value, parehas siyang sale value. Tapos yung credit naman, syempre na specific job is equal sa debit. No, debit credit. So sale value din. Basta dito sa specific job, ang tatagtagin mo lang is the sale value. Tapos sa production, dito naman sa pag-charge to production ang loss, tatagtagin natin is at cost. And mapapansin mo rin dito, ang tinagtag natin dun sa work in process inventory is at sale value lang. Paano yun? 100 na yung nilagay natin. Yun yung isang parang kailangan, yun yung key concept dun sa charging to specific job kasi may maiiwan na balance dun sa work in process inventory account. Kasi kung halimbawa 100 mo siya ginawa, so 100 yung naka-debit sa T account niya, di ba? Sa T account. Naka-debit siya dito 100. Ngayon, ang tinagtag mo lang, sale value, dito sa side na to, 30. So, may naiwan 70. Yung 17 yung lugi. Yun yung i-absorb noong mga good units. Kaya ang isang feature pagka dito tayo sa side na to is tataas lagi ang unit cost. Bakit nga? Kasi nga, yung work in process, may naiwang balance. So, ang sa costing niyan, yung tirang balance na yun, i-absorb siya nung tira. Kasi, maiiwan yun doon sa T account, sa work in process. Sa debit side, maiiwan. Ay, ang problema, i-account na lang doon is yung remaining. So, yung remaining, nadagdagan yung cost nila nung lugi ng spoiled goods. Kaya siya tataas ang unit cost ng remaining. Yan, tingnan naman natin sa kabilang side kapag naman siya ay charge to production, ang unit cost ng completed unit would remain the same. Kasi nga, ang tinagtag natin sa work in process inventory is at cost. So, yung, kumbaga, talagang yun yung tatagtagin mo at cost. So, walang magiging problema. Ang unit cost ng natitirang unit, yun pa rin kung ano yung unit cost noong initial charging natin, yun pa rin ang unit cost hanggang sa ngayon. Yan, let's take a look at a practice problem. We have a factory na nagpo-produce ng bed, California King bed. So yan, bed. Meron daw 100 bed na na-produce. Nakita nyo ba? 100 beds. Tapos ang cost daw ng isang unit ng bed, ito yung mga cost natin. So we have direct materials at 450. Direct labor at 300 pesos as well as factory overhead 250. And take note, inclusive of 10 peso provision for normal spoilage. So, dapat 240 lang yan, nilagyan niya ng 10 pesos na provision. Yun, tapos nga, nung nag-inspect daw, 2 units ang considered as imperfect. Imperfect or spoiled. But pwede naman silang ipagbenta for 600. So, ang mapapansin natin dyan is yung initial cost ng isang kama. Di ba may direct materials, direct labor, factory overhead. Bago natin siya i-compute na sabihin natin agad 450 plus 300 plus 250, ay ang cost ng isa 1,000. Tingnan muna natin ano ba yung nire-require ng problem. Ano yung treatment ng loss sa spoiled goods or spoilage. Kasi to reiterate yung napag-usapan natin kanina. Pagka ang treatment niya, ito yung dalawang case na gagawin pala natin. Charge to production as well as charge to specific job. Pagka ang treatment niya ay charge natin sa production, normal lang talaga na may allowance, right? Allowance for spoiled goods. Pero pagka halimbawa, charge to specific job, edi dapat hindi yan 250. Dapat 240 pesos kasi nga, pag charge to specific job, ang factory overhead natin should be exclusive of the provision for spoilage. Dapat wala siyang provision. Kasi nga, ang very nature kung bakit na-spoil yung, in this case, kama, kung bakit hindi nakapasa yung 2 unit ng bed, diba 2 units, is because sobrang hirap ng job. It is very specific dun sa job. Kaya dapat yung loss dun sa job. Hindi yung
lahat ng ipoproduce nating kama, lahat ng dadaan sa factory, malalagyan ng provision for spoilage. So, tingnan naman natin yung mga journal entries natin. Ano? So, ang una nating journal entry is of course, yung lalagyan natin yung work in process T account o yung account ng materials, ng labor, as well as ng factory overhead. Dito muna tayo sa side ng if yung loss from spoilage is charged to production. So, this is your typical journal entries naman by debiting the work in process. Normally yung sa iba kasi, ang work in process, iisang lang entry. Ay, ibig ko sabihin ay iisang debit lang. Pero, in this case, mas pinili natin na i-segregate siya. Kasi mas maganda naman yung may ganyan. May designation na work in process, direct materials. So, 45,000. So, nanggaling yung 45,000 kasi nga 100 beds yung pinroduce natin ngayon sa factory, right? So, 450 times 100, 45,000. And ganon din yung sa labor, 300 lang siya times 100 beds. And yung sa work in process factory overhead, 100 bed, magkano ang isa? 250. Kasi nga, ang treatment sa case na ito ng loss sa spoilage ay i-charge natin sa production. So, yung factory overhead rate, there has to be an allowance for spoilage. So, 250 times 100, that will give us 25,000. Kapag ka naman siya ay charged to a specific job, yung prime cost natin, that is yung direct material and direct labor, parehas pa rin as with this one. Ang pinakaiba lang is yung work in process factory overhead. Wala na dapat siyang provision for spoilage. Yung 10 pesos, tatagtagin natin sa 250. Kung nakalagay lang dito, is halimbawa, 250 daw, tapos ay, the factory will include a 10 peso provision, so magiging 260. So, 250 na siya. What I mean is, kaya siya tatagtagin, kasi nga inclusive siya. Baka kasi, halimbawa sa pagdadalas-dalas mo sa problem, ay factory overhead 250. So, babawasan ko ng nakalagay na provision. Eh, yun pala, hindi naman pala talaga kasama. So, we have to be very keen do sa mga detalye. So, ari kasi inclusive, kaya tagtagin. Basta ang concept niya is dapat wala siyang allowance. So, yun nga, kasi nga siya ay 250. 250, di ba, less 10 kasi inclusive. So, 240. Ilang kama daw siya? 100 yung pinatus. So, 24,000. So, debit work in process factory overhead and credit the applied factory overhead for 24,000. Tapos, moving on. Ngayon, i-account na natin yung mga na-spoiled na goods. Okay guys, balikan lang natin yung given. Kasi nga diba sabi, ang na-spoiled, considered as spoiled goods natin in this case ay 2 unit ng kama. And pwede siyang ibenta for 600 pesos each. So ngayon, i-account na natin yung mga spoiled bed. Tatagtagin na natin siya sa work in process inventory by creating these entries to take up the spoiled good. To reiterate, pagka siya i-charge to production, ang tatagtagin natin sa work in process inventory account is yung cost nung na-spoiled. So, ibig sabihin, cost nung dalawa. Cost talaga, hindi siya sales value. So, unahin muna natin yung credit sa work in process inventory. So, we do that by crediting your work in process inventory account. And nga pala yung 'di ba ang charging natin is in-specify natin yung work in process inventory like halimbawa work in process materials, work in process labor. So, ganun din yung gagawin natin dito. Kailangan din natin siyang isa-isahin. So, para hindi tayo malito, balikan lang natin yung given. So, ang costing natin is 450 ang isa pag material, pag labor 300. Factory overhead must be inclusive if charged to production, which is yung in-account natin ngayon. So, 250. 450, 300, and 250. So, since dalawa lang naman yun, magiging siyang 450 times 2. So, 900. 300 times 2. 600. 250 times 2. So, magiging 500. So, 900, 600, as well as 500 yung i-entry natin. Work in process, materials. Ito pala yung direct material. We have to be specific. As well as work in process, factory overhead at 900 pesos. We also have 600. Basta ito yung cost ng dalawa. Ang total nito is the cost. As well as 500. May kasamang allowance. Take note. And then yung sa debit naman, mahahati yung cost. Merong sales value. Meron din naman na yung mismong loss amount.
So, i-debit muna natin yung sales value. So, debit natin siya ng spoiled goods. Magkano daw siya may pagbebenta? Pwede natin siyang ipagbenta for 600 each. So, kung 600 each siya, since dalawa sila, so magiging 1,200. Tapos, yung remaining debit natin, doon na papasok yung loss. Ang loss kasi ay pumapasok sa ganito, in this case, sa factory overhead, control account, i-acronym na ko na lang. Tapos, calculate lang natin yung total na nagastos natin. Kita po ba? So, 900 plus 600 plus 500. Ang nagastos natin dun sa dalawang bed, 2,000. Naipagbenta lang natin ng 1,200. Yes, lugi tayo ng 800. So, i-debit lang natin ng 800. Yan. And then, punta na naman tayo sa kabilang panig. So, to reiterate, pagka i-charge natin ang loss sa specific job, we have to remove sa work in process inventory only the sale value. O kasi nga, iiwan natin yung loss dun sa mga remaining units. Sila na yung sasalo nung loss, nung kawalan. No? So, bale, ang unahin mo dyan, hindi mo agad ma-entryhan to eh. Yung mga work in process, ito, chuchu. Kasi nga, dito, costing, ay ang problema, hindi mo naman mare-recover hindi mo tatagtagin yung buong cost. So, hindi mo alam na, halimbawa, 450 times 2. Hindi siya katulad nito. Kaya dito, inuna ko to kasi, pagpasensyahan niyo yung aso. Inuna ko to kasi, alam namin yung 450, 500, 650. Yun. Tapos ay yung loss. Kumbaga madali itong computein. Ito, unahin mo dyan yung debit sa spoiled good. Magkano daw siya maipagbebenta, diba? 600 times 2. So, 1,200. Yan. So, 1,200 siya, no? Debit 1,200. Ngayon, yung i-credit mo, ipoprorata mo lang yung 1,200 dito sa tatlo. Sa work in process ng material, labor, and overhead. So, paano natin siya iprorata? Gagamitin lang natin yung unit cost, original unit cost na ginamit natin dun sa initial charging. Sa case na to we have to take note lagi kung paano ba yung gusto ng problem ng accounting for loss of spoilage. So, kung maalala natin kanina, yung ating costing, ang costing natin ng direct material is 450, 300, and 240. So, yun you have to take note kung paano yung treatment niya. So, 450, 300, 240. Yun yung mga unit cost na gagamitin natin sa paghahati ng sale value. Kasi hindi mo yan mahahati na account mo pa, na iisa-isahin mo pa. Kasi nga, hindi naman cost ang ini-entryhan natin sa work in process. Hahatiin mo lang to yung sale value, para madali. Ganito lang yun. So, balik, lista mo dito sa side, 450, 300, as well as 240. Kukunin mo lang yung total niyan by adding it up. 450 plus 300 plus 240. So, yung total natin is 990. Yan. So, para mas madali yung allocation natin, lalagay lang natin siya dito sa ilalim. Pero hindi talaga siya part ng journal entry. Gagamitin lang natin pang rata. So, yung 1,2 ang mapupunta sa work in process direct material. Since ang unit cost niya ay 450. So, irarata natin yung 1,2 times 450 divide by 990. Something like 1,2 times 450 divided by 990. So, yun yung mapupunta sa kanya. Portion ng 1,2 na mapupunta sa direct materials. And based sa ating computation, we have 545.45. So, pwedeng i-round off na lang natin siya. 545. Yan. Tapos, same lang din yung gagawin natin dun sa direct labor. So, we have 300 divided by 990 times 1,2. So, nakuha naman natin ay 364. Sulat lang natin 364. And then yung balance, pwedeng i-times din natin dun or simple yung balance na lang nitong tira para sakto siya. So, we have 291. So, yun lang yung pag-allocate natin ng sales value. Yan. Tapos yung last part, diba, ang in-account natin earlier is yung the spoiled goods. Tapos ngayon, ang i-account natin yung completed units. Diba? Out of the 100, dalawa yung considered as hindi pumasa sa standard. So, 98 yung natapos natin, 98 beds. And after all, yun naman talaga yung dapat i-account.
which is ita-transfer lang natin yung balance ng work in process account sa finished goods. To do that, we simply have to credit the work in process account, tapos iti-debit natin ang finished goods. So, yung amounts na nakalagay dito is actually yung running balance lang ng work in process. Because kung babalikan natin yung sa first entry natin, binigyan natin ang work in process account ng 45,000, 30,000 as well as 25,000. Tinagtag natin ang spoiled goods at 900, 600, and 500. So, yung balance ng work in process inventory, yun yung para dun sa 98 beds natin, which is ito nga, 44,100. That is 45,000, tapos yung sa direct materials na 900. So, let's just check kung tama talaga yung amount. Less the 900, which is tama naman siya na 44,100. And ganun din yung ginawa natin dun sa labor as well as sa overhead. This amount dun sa credit are the running balance of the work in process inventory account. So, we simply have to add them up para ma-compute yung total cost ng finished good, which is 44,100 plus 29,400 as well as 24,500. We got a total of 98,000. Pupunta dun sa debit sa finished goods at 98,000. So, pwede sulat lang natin dito, 98,000. So, 98,000 debit to finished goods. And yun naman sa, dun sa other approach natin or other case, which is if i-charge natin siya sa specific job, same procedure lang din. We have to find out the running balance of the work in process accounts. Tapos yung total nun, yun din yung mapupunta sa finished good. So, going back, yung first entry natin was 45,000, 30,000, as well as 24,000. Tapos yung natagtag natin sa by accounting for the spoilage is 545, 364, as well as 291. So, yun. It's a matter of simple subtraction. Makukuha natin yung mga running balance. So, 45,000. Ay, sorry. Yan, 45,000 less 545. We have a balance of 44,455. Which is pwede na natin siyang ilagay dito sa entry. Tapos ganun lang din yung gagawin sa direct labor. Yung balance natin was 30,000. So 30,000 less 364, makukuha natin yung balance na 29,636. Yan. And for the work in process factory overhead, we have 24,000 less 291. And we got a figure of 23,709. So after obtaining those figures, pag-add-addin lang natin sila lahat. So we have a total of 97,800 debit to finished goods. And by this moment, yung work in process natin, 0 na. Kasi nga nilipat na natin. In-account na natin lahat ng 100. Yung napunta sa spoilage at saka yung natapos talaga na 98 units. So ito yung mga entries for review. Baka nabilisan kayo sa pacing. Yan. And now we're going to proceed with the last part of this video, which is observing kung ano ba ang nangyayari dun sa cost ng unit on either of this treatment sa spoilage loss. So, dun muna tayo sa first treatment, which is if the loss of spoilage is charged to production. So, yung cost of remaining unit, tinatanong dun sa problem, madali lang naman siyang kumpitin. We simply have to look dun sa balance or dun sa naging cost ng finished good. I-divide lang natin siya dun sa kung ilan yung natapos, which is yung 98. So, yung 98,000 simply divided by 98, that would be 1,000 peso. So, ibig sabihin dito sa anong to approach or sa treatment na to, ang cost ng remaining bed per unit is 1,000 per bed.
per bed. So, 1,000 pesos. Ngayon, tingnan naman natin yung cost doon sa if charge ang loss sa specific doon sa job, to that specific job. So, we also do the same procedure by dividing the 97,800 by the number of completed units, that is 98 beds. So, yung 97,800 natin kanina, divide lang natin siya by 98 beds. Makakakuha tayo ng, may decimal. 997,096 or pwede na lang gawin natin siyang 998. 998. 998 approximately 998 pesos, which is na-obtain natin by dividing yung finished good na 97,800 by the remaining beds. And as you can see, mayroon din siyang note dito na ang sabi is adjusted. Adjusted siya kasi kung ikukumpara mo siya dito sa treatment A, let's call it treatment A na lang, sa 1,000 per bed, pwede kasi nating i-raise back doon sa pinakaunang cost niya, dun sa initial charging natin, which is, kung titingnan natin dun sa pinakaunang entry, so ang total kasi ng cost ng work in process, pag pinag-add mo to, 45 plus 30 plus 25, 100,000. So, pag dinivide mo yung 100,000 dun sa total beds produced, di ba sa initially 100 siya? So, pag dinivide natin sa 100,000, ang makukuha natin 1,000 kada bed. Ang total niya is 100,000. Tapos, divide lang natin sa 100 beds. So, magkano ang cost niya per bed? That is 1,000. So, 1,000. Ngayon, kung titingnan naman natin dito sa specific job, computein lang din natin yung initial na cost ng bed, kada bed. So, 45 plus 30 plus 24, di-divide lang natin siya sa 100. That would be 990. Sa treatment A, 1,000 pa rin siya. Hindi yun mababago kasi ang tinagtag natin sa work in process when we accounted for the spoil good is yung cost talaga. So, pag binawasan mo siya ng kung ano talaga yung cost niya, yung tira, yun din talaga yung cost niya initially. 1,000. Walang mababago dun. Unlike, kung ang treatment natin is the loss is charged to specific job, ang tinagtag lang natin out of the work in process account, di ba ang na-spoiled is 2 bed. Ang cost talaga nun, per unit, per unit ang tinitingnan natin, is 450 plus 300 plus 240. Ang isa niya, by nung na-compute nga natin kanina, 990. So, pag tinimes natin sa 2, yung 990, 1,980 talaga dapat yung cost. Yun na yung nagastos natin dun sa dalawa. Ang problema nga kasi dahil ng treatment, so tinagtag natin sales value lang. So, ang problema dun is may naiwan tayong loss. Diba, 1,980, less yung sales value. So, may naiwang 780 pesos dun sa work in process account. So, yun yung loss na iiwan natin dun. Yun yung sinasabi na loss na i-charge mo dun sa job. So, ano mangyayari dun 780? Naiwan siya sa work in process. Ang mangyayari dun is yung finished good, syempre, magiging part yun ng cost nung natapos, na completed, yung 98. Kaya tataas sila ng 780. And, yun nga, napatunayan natin yan because ang original cost nito kanina, 990. Naging 998. So, another way then of arriving at this figure is yung original na 990. Yung original na 990 na cost natin, dadagdagan mo lang yan nung loss. Actually, di ba yung loss natin is 1,980 ang nagastos, tapos naipagbenta mo siya ng 1,2. So, yung loss natin 780. Sino ang sasalo ng 780? Yung good units, which is 98 na lang, di ba 100, na spoil ang dalawa. So, di-divide natin to sa 98. Yun yung magiging dagdag, sasaluhin ng good units. So, we can do that by dividing this one by 98. Yan, as you can see yan, puro decimal. 7.96. So, pwede rin namang 8, So, basically, 990 plus 8. So, yun. Tama siya, na 998 din ang lalabas. And, yun lang yung accounting for
spoilage. So just always remember na kapag siya ay if the loss is charged to production, kahit hindi ka na mag-entry nito, once na alam mo na yung initial cost niya per unit, hindi mo mababago, ito pa rin yung 1,000, 1,000. Samantalang kung siya ay charged to the specific job, if it is due to the complexity of the job, tataas talaga yan. Kung 990, hindi yan pwede maging halimbawa 980 dahil sa loss from spoilage kasi nga chinarge mo sa specific job. Laging i-absorb siya ng remaining units. Tataas yun ang unit cost. And also, another red flag lang is always sa pinakasimula, kailangan nating i-check yung factory overhead rate. Kasi once na mali na tayo dito sa part sa credit ng applied as well as dito, sa factory overhead rate, dun sa application rate natin, di ba? Dun sa inclusive, exclusive thing. Always remember kapag production siya ay inclusive of there is an allowance. Samantalang kung siya naman ay charged to a specific job, dapat wala yung allowance. So, just always bear that in mind. And that's it for this video. If you like this video, please like as well as share. Pwede mo rin share sa friends mo. And for future reference, you may also screenshot this summary of accounting for the loss of spoilage or spoiled goods. If you like this video, thumbs up. Kung wala kayong natutunan, thumbs down. And leave a comment down below. If you haven't subscribed yet, hit that subscribe button as well as your bell button kasi we will be doing a series on accounting for materials or cost accounting in general. And banda-banda dyan, maaaring mas din or management accounting. So see you in our next video.